Hi guys! Welcome back to our channel. Panibagong mukbang ulit tayo. Ang natin ngayon ay ito, yum burger, Chickenjoy, speech mango pie, may fries. Tapos, meron po siyang ginawang spaghetti. Ginawa namin kanina. Kain tayo! Yung pasta namin guys na ginawa kanina guys. Haluin lang muna natin. Kain tayo! Kain tayo guys. Tayong box.
Miss mo yung Jollibee. Miss ko yung Jollibee. Jollibee! Tagal din natin bago makakain yung Jollibee. Pa-deliver lang tayo guys, kasi bawal lumabas. Bakain ka nga. Subo mo na lang eh. Nuha pa eh. Kagaling. Pero yung lasa niya guys, ganun pa din. Pinaliit lang. Ayaw doon guys. Matip. Matamis yan. Akin na lang. Mamaya ako kakainin guys. Mamayang gabi. Uy! Bye guys. Ano? Bye guys!
See you again in our next vlog. Please like and subscribe. Pabili daw. Bye-bye. Bye guys!